Your destination is on the left. Isang walang galga dito. Miss. Panahon. Bati kayo na. Hindi ba nilagay? Good morning. And good morning po sa inyo lahat mga boss. Nandito po tayo sa Matatalaib, likod ng Lady Ransom. Lady of ano to? Lady of Ransom, Matatalaib, Tarlac. So ayan po yung project natin dito ay Bakod. Bakod po yung project natin dito. Ayan. Your destination is on the left. Okay. So ito na po yung project natin. Babakuran natin. So hintayin po natin sila architect tsaka yung mga yung isang van para sa ano, yung mga materyales. May mga materyales po kasi tayong dinala. Okay, so andito na po yung mga tropa natin mga boss. Tagay-parking muna tayo. Pesta pala rito. Nandito rin mga materyales. Nandito na rin sila Foreman. Debante batet. Debante batet. Gaya bantem. Ops, satan. Bebe, pagastoy mo. Gayatan. Parkingan natin ang mahirap dito. Hintayin na lang natin yung ano, yung may-ari ng bahay. Ay, yung si Ma'am Leia Joy. Okay, so start na po tayo, clearing po tayo. So ito lang naman yung gagawin natin dito. Itong fence, itong perimeter fence. So magdadagdag po tayo ng 2 hollow blocks po dyan. Siyempre magano po tayo, clearing muna po tayo dito sa may bakod. So yan po yung unang gagawin natin dito. Ayan, shoutout kay Ma'am Elvira, tsaka kay Kuya Florian, kay Ate Elvira, tsaka kay Kuya Florian. Ayan. So start na po tayo. Okay, dito muna tayo sa Maxiwood. So ano po tayo, dito tayo mag-lock. Ayun. Okay.
Bili po tayo ng materials dito. Nagkulang yung WPC. Isang walang galgal ito, Miss. Isa dito. Doon na lang. Hindi ko alam yung pangalan eh. Ayan. Tara. Timan na eh. May isa. Okay, so nakabili na tayo. So, indoor clip ng WPC. Yung PVC na pang indoor na cladding. So yung pinbili natin ito. Saan yan? Yan, clip. So 250 po yung bawat isa. Bumili po tayo ng 100, kaya 250. Ang wala po dito yung walnut na WPC na walang gel. Yan po ang wala. Naubusan po doon sila mga isang buwan pa. Yan, medyo malayo-layo. Medyo malayo-layo pa yung isang buwan bago dumating yun ang pangit dito. Nauubusan sila ng stock. Okay, so ayan, dito ulit tayo sa Matatalaib. So dito na po yung mga materialis po rito sa Matatalaib, Tarlac. Okay. Ito po yung mga tubular 2x2, 2x3. So yan po yung mga gagamitin natin. Tapos ito 10mm na round bar. So magdudugtong kasi tayo rito ng hollow blocks, mga 2 patong. Okay, so ayan na, nakapaglinis na po rito. So yung mga iba na lang, baka iuwi na lang natin itong mga kalat dito. Kasama natin si architect. May bayabas pa. Ayan, tatanggalin na natin kasi lumusot dito sa baybakod. Ayan, kasi papalitan na rin pati itong mga grills niya. Yung iba nagtatanggal na ng grills. O papalitan na kasi yan. Papatungan ng 2 hollow block. Okay, so ganyan pa yung mangyayari dito. Bakod natin. Pati yung gate na papalitan na. Okay. So tara na. Palakpay. Palawon. Bati kayo na. Palagijilawak. Okay. A few moments later. Okay, so ayan mga boss, andito na tayo sa Lawak Pangasinan project sa may Casen Estebanan. Ayan. Okay. Ang kasama natin si Mrs. Pasama tayo dahil wala tayong kasama sa biyahe. Nakakantok pag ganitong kalayo. Oh, yung ganda na oh. Wow. Ganda na. Okay na oh. Okay.
punta natin mamaya. Okay, so ayan oh. So nakapag ano na tayo rito, primer. So yung top coat na lang yung hindi pa nilagay dito. Tapos nagkulang po tayo ng L-molding. So 1 month pa bago darating yung order natin na L-molding para sa WPC. So pwede naman nating ano yun, balikan. Baka wala pa ng 1 month sinasabi lang nila. So ayan, i-update po natin yung project natin dito. So dito nakapag primer na sila. So ang mangyayari kasi dito, ang kulay na ito magiging seal gray, tapos white ng Davis din elastomeric po yung ilalagay nating ano diyan, pintura. So waterproofing paint. Yan po yung magiging pintura niyan para parang naka-waterproof pa rin siya. So naka-water proofing naman na tayo rito. So ayan, makikita nyo yung mga bakas nya. So nakapag waterproofing na po tayo rito, pero yung ipipintura natin dito waterproofing pa rin siya na paint. So Davis na elastomeric. So yun po yung gagamitin natin dito. So dito nakapag primer na. So kulay na lang yung kulang dito. Tapos punta tayo sa loob. Okay. So ayan. Hindi pa inilagay mga ilaw, Ton? Hindi pa inilagay? Dapat may lagay niya na para makita natin yung mga i-retouch. Sige, kausapin ko si Sir. Oo. Para mahirap na pag umalis tayo tapos doon natin pailawin. Wala na, hindi na natin na makikita yung mga i-retouch dito. So ayan. So okay na to. So yung ano na lang po mga boss, yung top coat natin ang wala pa dito. So white din yung ilalagay natin dito. So nakapag tiles na. Tapos ito, susunod na po natin itong cabinet. So bumili pa lang kami ng mga accessories niya. So yun pa lang po yung nagawa natin, bumili. Tapos yung cut list inaayos pa lang. Okay. So dito sa CR, okay naman siya eh. Okay lang. Pag-usapan ulit namin ni Madam. Medyo umokay naman siyang tingnan ngayon. Okay. So ilaw na lang kulang dito. Pwede nang ilagay mga ilaw. Sabi ko kasi Sir. Ayun muna para matapos na. Hindi na lang, yung cabinet na lang ilalagay dyan. Madali lang naman na yun, mga cabinet. Ano shoutout kay Ma'am Marites Roland White. Yan, finishing na po tayo. Yung top coat na. Top coat na lang po. So halos matatapos na ito mga 1 week. Na makatapos na tayo dyan. Tatapos na yung iba. Yung iba na lang. Kaya nung dati yung mga downspout na lang po yung hindi pa nilagay. So tara. 2,000 years later. Hi! Hi, I miss you. I miss you too. Ayun, 7:30 na mga boss. Di na po tayo sa pag-uwi. Hi Ian! Who is the best vlogger? Wow! Galing ah. Okay. Alright. Napapansin na naman yan. Hi Kuya. Hi. Okay, hanggang dito na lang yung vlog for today po natin mga boss. Oh, yun oh. And also subscribe to Papa. Okay. God bless. Sabi mo. Ingat po tayo lagi at God bless. Sabi mo. Ingat tayo lagi at God bless. Okay. Ano mo na.